see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause I know I can't get to you. Mama, maganda kay mama. I just got away this one in mind. Yeah, okay. Ito na lang, ma. Ang ganda ni mother. Tapos yung bag, ang ganda rin ng bag niya, oh. Lego. Ang ganda. Nandito na yung, kasya yung phone mo. Dito. Well, May brown, pero mas gusto niya raw tong kulay para maiba naman kasi lahat ng bag niya brown. oh. And matches dito. Ah, eto din. Ano? Isa lang kinuha mo nito, ma? Oh, It's matcha. ang ganda siya, ma. May ibang kulay ba yan? Hindi ah. Oh, bakit isa lang? Blue. Oh, bakit mo na kinuha? Nasupog na ako. Nahiya na raw siya. Parang ewan to. Dapat kinuha mo na. Sayang, maganda yung fit. Ayan, ano yun? Kapal-kapal. Woman din yung brand. Okay, tayo ka na. Tingnan natin ang iyong outfit. Ayun, ayun. Nandito na? Excited? Yeah, BGC maganda. So, ang teacher niya pala si Teacher Janella. Oh. I want you Naman. Always traffic. as hour you kasi. drive. Okay, mamaya. Thank you. Nagdala akong tissue kasi yung mga toilet dito walang tissue. Buti lang may dala yung pinsang kung ano, wet towel. Oh, yeah, wet tissue. Okay, magtanong na lang tayo dito, hindi natin alam. Ito yung ano. Diyan po, sa may natin. Aakyat ka, aakyat pa? Sa may dulo, kanan, tapos may elevator. Okay. Tapos sakay ka ng pampintas po dito. Okay, thank you. Ay, may mga kainan, mother. Hindi ka kakain. Masarap yung ulam natin, eh. May gulay tayo, tapos inon-on. Hello po. Opo. Okay, thank you. Ha? The building is here. I'd write my dad. It's alright. Oh, I'd write Rishi. Mushi will watch you. Daming kainan dito. Tim Horton. Nakakamiss din niya. Okay, alam mo na ma, sabi? Okay, go Lola. Mag-elevator pa daw. Tapos, PH. Ang pindutin. Okay. Huh? PH, yeah. Just wait. Yeah. Oh, it's up, Mom, not down. Wow, Mom, look. Ngayon lang siya nakasakay dito. Oh, that's the G5 there. 4:30 ka pa naman eh. Mas okay nang maaga. Here, Baba, this one. This way. Okay. You know that. We're just gonna wait for your time, okay? You can just wait here. So, nakalagi na siya doon. Baba muna kami kasi may 30 minutes pa naman. Naiinip na siya eh. Wala kasing bata. Mamaya pa siguro yung iba niyang mga kasama. Maybe just you, Baba. My potato corner. This is good. Potato corner, Holly. You want? Yeah. Okay, I'm just gonna find... I know. Ay, ako nang bila ng SIM card. 9 minutes. Gusto yung mag-potato corner. Sabi ko mamaya na lang. Ngayon tayong SIM card para magka-internet na tong phone ko. Para siyang grocery.
It's so cold. Nice. It's freezing. Tama ba? Ito parang grocery naman to. Sa labas, meron sa labas. Ay, may mga kakanin. Okay. Hype Hop. Okay. Baka meron dito. Kasi nagtitinda sila ng cellphone. Okay. Oh, Let's smell. okay. Open baba. Push. Meron daw sa Talk and Now, can we get them chips? sila, globe. Kailangan natin. No, later na ba the chips because you're going soon. 7-Eleven. Can you see 7-Eleven? Kung paano tayo tatawid? Dito tayo 7-Eleven. Last time sa 7-Eleven din ako bumili. Last year. Walang SIM card. Ayun doon, walang napala yung ating paghahanap. Tumawid pa tayo. Nakakatakot pa naman tumawid kasi highway yan. Tapos may mga motor pa. Sumabay kami sa... Wala pa, wala tayong kasabay. Ma! Ay! Ma! Okay? Ma, dali mo! Ayos na lang. I just want them chips. Let me see, is it 20? Okay. Laro muna siya dito. Habang hinintay yung potato. Oh, so close. I was close. I think you have another one, Holly. Oh. Go, another one. No, that's it. Okay, come on. It probably banged up and hit the roof. Balik kayo dito sa market. Kasi sabi ni Kuya Guard, go ahead. Sabi ni Kuya Guard, mag-ask daw kami dito sa counter, baka meron daw. Ay, ang sarap dito. Ang init sa taas. Ito yung marketplace nila. Okay, don't stop. Ay, meron. Sana globe. Ay, lumabas pa tayo nila. Dinaanan to natin to, hindi man lang tayo lumabas tayo. Ayan, bayaran lang natin. Ayan, meron na tayo. Hi, ate. Kunin lang namin yung potato corner. Wait, Papa, I'm just gonna pick your potato corner. May, okay. Thank you po. Okay. Okay, go. You have 5 minutes. Ma. And you have to press PH. Yeah. Yeah. This is your first time to try the potato corner. No, but you like this. I know. Gumawa ko nito, yung cheese powder lang naman, di ba? From Pinas din. So, lots of people na, no? Go. I'm scared. It's alright, don't be scared. It's alright. You have 4 minutes. Nandito na kami sa, To eat. Yeah, 4 minutes. Naririnig niyo na? Sumuko yun. Wait. We're going in now, Baba. Good luck and enjoy, okay? Are you sure it's me? Yeah? Bring your water. Come on. Okay, see ya. You there, Baba? Here. Go inside. Here. This one too.
here. You can. That's why they open this door. Go. See ya. Good luck. See. Enjoy, okay? Bye, Baba. Okay, just enjoy. Make friends. Okay? Yes. Nahiya siya eh. Sabi niya sasayaw daw siya with random kids. Okay, yeah. Habang hinintay namin si Holly, lagay na natin yung SIM card na nabili natin. Ito yung globe. Ito, ang laki ma. I'm buzzing, let's drink up. You definitely. Can I have group number 1, please? No! Group number 1, and the parents can sit down in front po so that they can video. Saan tayo? Po, sige po, in front po. Yes. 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 Go, go to the sister.
Hala. Hala. Tapos na, mag-picture na sila. You move forward. Come on. You can do your pose in the front. Yes, I love this. Okay, ready? 1, 2, 3. One more. 1, 2. Okay, thank you so much, everyone. Thank you. Sabi niyo kanina. Get your water na, Papa. How's the experience, Holly? Good? Hanap siya ng ano. Kuha tayo. Sana magkasya sa kanya yung jersey na medium. Baba. Okay. Okay, Baba. Oh, I think it will fit you. Okay, try on. Yan yung smallest. May, I like it. yes, perfect. You want that one? Huh? Okay, you get that one. Baba, how was it? Huh? Napagod siya. 1.5 hours yung class and nabuo agad nila yung dance and ayun, nag-perform sila dun sa harap namin. Ang galing. You like it? And kanina pa, nung hinihintay namin si Holly, nandun lang kami sa may table kung saan yung nakita naglalagay ng SIM card. And si Teacher Jercel, in-approach kami kung bago lang daw kami or pang ilang class. Sabi ko, bago lang. And then tinanong niya ako kung saan kami galing. Sabi, parating lang ng Australia. Tapos sabi niya, meron daw siyang kapatid na nasa Australia din, pero nasa Brisbane. So, yun. And then, chika-chikang saglit lang. Tapos, sabi ko sa kanya, teacher yourself, pwede bang magpa-picture yung anak ko sa iyo mamaya? Sabi niya, what time siya matatapos? Sabi ko, 6. Sabi niya, oh sige, andito pa naman ako. Yan, sabi. Tapos nung natapos na siya, may meeting sila. Sabi ko, tapos sabi nung babae, sabi, ma'am, hintayin mo na lang, baka malapit na silang matapos. Kasi lalabas na naman yun eh. Tapos sabi ko, next time na lang, if ever, kasi yung sundungan namin, hinihintay din namin, baka dumating yung sundo namin. So, hindi na namin nahintay. Sabi niya, hintayin mo ma'am kasi matatapos na rin ang meeting ni Teacher Jersa. Sabi ko, baka next time, pag gusto niya pa, baka matagpuan natin. Ang ganda niya. Ang ano niya, ano ma si Teacher Jersa, sabi ni mama, ano sabi mama, pag nagsasalita, parang sumasayaw si Teacher Jersa, sumasayaw. Ang cute niya, ang ganda niya. Lit lang mukha niya ha. Malit lang mukha niya sa personal, paya. Malit lang siya, no, mama? Malit lang. Tapos lagi may ano siya, may nakasombrero siya yung parang beret. Parang beret na, basta, ang cute niya, napaside. Tapos naka-jersey siya. Wala na traffic yun, ma. Dito na yung sundo namin. Nakatulog siya. Nakatulog siya dun sa ano. Ayan naman. Here, hama. Diyan ka sa pula. Dito ka na. Straight. Napunta si Kuya. Paluwasunta. Paluwasunta si Kuya. Muli nagtatago. Ayan yung bahay ni Kuya, ni Big Brother. Holy! Come on, I'll take your photo there, Baba. Come on. Diba, nakahinto pa tayo dito? Nakahinto tayo dito kay Pinoy Big Brother. Bahay ni Big Brother. Hi. Baba, I'll take your photo. Come on. Kayo ni Lola. Come on. Kayo ni Lola. Diyan kayo ni Lola. Tulog yung ginising ko. Smart. Madiklum dumang ka. Diyan dito na lang. Go that way. Yeah. Okay, smile, Holly. Smile, Baba. Properly, please. Come on, dip. Come on. Move kayo dito ng konti.
kailangan nila manalo sa taas. Dito naman yung GMA, madadaanan natin. Kanina yung ABS. Yan naman GMA. Ayun. Ito si Casa Elmira. Saan ito? House of Cake. Masarap ini si Nakita ko to kay Yobab. Try ko nga to. Casa Elmira. Masarap daw yung cake doon. I'll try this one. Casa Elmira. Ano ba to? Ay, ito may bacon ini. May cheese. Ano na? Pero masarap yun. Itong crunchy. Diba? Ayan na. Oo, ayan. Dami pa. It's like croissant. Where you go? It's okay. It's okay. May late lang. Oo. Gusto ko matay kayo niya. Kasi nanonood ako kay Yobab. Tapos sabi niya, ito ba yun? Casa Elmira, House of Cake and Pastry. Masarap yung niya, yung mamunda. Dito ka na lang kumain, Holly. Malamok? Ay, di ka na lang dito, Holly. Malamok daw dito. Ay, wag ka na dito, Holly. Marami raw lamok din sa ilalim ng mesa. Nasaan yung ko? May ko eh. May... Eto ba? Pating ko. Sana pala nagpa-picture kay Teacher Jersel. Na-shock kasi ako nung paglabas niya. Kinausap niya agad kami ni Mama. Kasi kami lang dun yung naghihintay. Kasi yung iba siguro iniiwan nila yung anak nila. Tapos babalik. Kasi 1 hour and a half. Eh kami ni Mama, saan naman kayo pupunta? So naupo na lang kami nun. Kasi meron sila doon na table din. Yung parang receiving area. Sana pa-picture ako. Matagal-tagal din yung usap namin. Kasi parang nga sabi ni Mama, nagsasalita siya, parang sumasayaw pa rin. Ayan o, nakita ko lang sa TikTok na ito daw, panlaban sa lamok din daw to. So try natin ang ingin ng aso sa kabila. Para mainit pa. So SIM card ko, kailangan ko yung passport kasi kailangan ko i-register. Bukas na lang. Nalagay ko yung SIM card, ilalagay ko lang yung identification ko. Siguro ham. Ham? Okay. Nano siya. Naglagay na siya yung dala namin na repellent. Pero naglalagay ako ng kating ko. Kasi nga sabi sa TikTok. Yung face mo, face. Okay. Okay. Ngayon, dahil ng sauce, dahil na. Tigluto na ako ni ate ng bangos yan natin. Tapos may gulay. Ano yung gulay mo kanina? May sitaw. Yun. Ay, ang sarap ng aking ulam tonight. Ubos. Okay, asuntong ano mo sa piggibo ka itong lula? Ano yung sabi niya? Asuntong propagulong. Ay, hindi. Itong pig. Kamuting kain na pipino. Na pig. Ano? Ugiras. Tapos may tinapasan na. Ako, tigabanot may kambungkang, sopra. Ay, mas masarap ito. Kasi marami ito. Tapos kung hiko. Thank you. Pero siya kakain sa labas. Get chicken and Lola will get your rice. So good. So good. Just so good. It's just so good. Like, so good. Pag nalobat na ang guys, see you tomorrow. Kasi pa-flat na yung aking camera. So good. It's so good. Tapos kaya itong rice. Tama lang, mother. Patingin natin ang aking ulam. Si Rude. Ay, Rude, bukas na lang yan. Ang sipag ni guard. Rude. Akin, patingin mo natin. So, ito yung ating ulam. Bangos na. Rude.
Ano ba to? Bukas na lang po yan. Dinaing na bangus. Uy. Si Holly chicken sa kanya kasi hindi naman. Okay, ate. Thank Mamaya na lang. I got spring roll. Yeah, you get spring roll. Okay. What you gonna say to Lola? Thank you. I Ito, already said- ate. Thank you. Ano, shake your legs, ha? You want tomato sauce? A little bit. Or you're alright? Thank you, Mom. The Filipino style. You wash your hands? Uh-huh. Say thank you, guys. Thank you guys for watching our vlog. Please like and please subscribe if you haven't yet. See you on our next vlog. Good night. What do you think about G-Force? Good. Good. Was Fun. tiring? Yeah, tiring. So hot. So hot. Oh, it's not aircon. It's not aircon. Yeah, kaya napagod siya. Nakatulog siya after eh. Dun sa, Slept on the bench. yeah, sa may table doon. Sa restaurant na hindi kami nag-order kasi hinintay lang namin yung sundo namin. Okay guys. Good night. Good night. Peace. Time